panauhin ng programang ito ay galing sa kanilang sariling pananaw, opinyon, paniniwala at kaugalian at hindi idinikta ng A-Tri Media Broadcasting Network. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Mga usaping legal at wastong kaalaman narito sa ang batas. inyong tagapagpayo sa usaping legal, Attorney Peter Castillo. Samahan si Attorney Peter Castillo dito sa Payong Legal. Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa programang Payong Legal. Ako po si Bernard Tan, ang kakampi sa katotohanan at katarungan. Pansamantala pong uupo para kay Attorney Peter Castillo. Ayan, Peter nga ba? Peter nga. Ayun no. Ganun lang Sandali, at ako hindi nag-iisa rito Kasi ako napakaswerte at sasamahan ng aking kaibigan na si Attorney Bernard Masilang. Ayan. Attorney, good evening po. Magandang gabi rin po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig. Ayan. Lapit ng konti sa mic. Okay. Ayan. Alam mo, napaka-soft-spoken nitong si Attorney Bernard. Pero sa totoong buhay lang, matapang na abogado to. Ayan. Oo. Ganito, meron tayong mga pag-uusapan dito na ibinilin din naman dito sa atin ni Attorney Peter Castillo. Ito yung mga padala pong sulat sa kanya. Ayan, natutulungan tayo ni Attorney Bernard Masilang para po, kumbaga, ipaliwanag ng mas maganda yung sagot dito sa mga ibinilin sa atin na questionnaires. Ayan. Ayan, magsisimula na tayo, Attorney Bernard, Shoot. Ayun. Oo. So, eto. Kalimbawa, kasi ito, ang unang tanong dito ay pwede mo bang kasuhan ng isang babae ng rape? Kasi kadalasan, di ba, alam natin, madalas ang nagko-complain ng rape ay ang mga babae. Pero halimbawa po, pwede bang kasuhan ang isang babae ng rape? Pwede ba ang isang lalaki na mag-file ng rape case bilang rape victim? Aba, so ano po ba ang masasabi niyo rito, Attorney Bernard? Pwede po. Kasi prior to the enaction of the new rape law, yun yung sinasabi natin, ang mga babae lamang ang pwedeng mag-file. Ngayon may bago na tayong rape law, ang tawag nga doon, the new rape law. Ang rape ngayon is committed not only by a male individual. It is now committed, it may be committed by any person. Any person? So it may refer to a male or a female individual. Okay. Prior to the new rape law, ang sabi ng rape law, there must be an insertion to the what do you call this? Private part. Private part ng female. After the enactment of the new rape law, the effect is now any insertion of any object in the opening of any part of the body. Ganun. So, included na kahit na sa lalaki? Yes. Ayun. Basta meron siyang lewd designs at sinasabi. Ayan, oo. Dito kasi ang nakasulat, ito ay under po dun sa binabanggit niyatang Republic Act number 83553. Yes, that's the new rape law. Otherwise known as the Anti-Rape Law of 1997. Na-amend na po ito sa lumang rape law under Article 266 ng Revised Penal Code at ginawa ang rape bilang crime against person at hindi na ito crimes against chastity. Yes, may effect din yan. Kasi pag sinabi natin, previously again, under the old law, it was classified as a crime against chastity. When you speak of crimes against chastity, the only person who can prosecute or you can only prosecute rape in the old law when the private complainant, the victim herself, has filed a complaint. Absent of the private complainant, hindi pwede mag-prosecute ng rape under the old law. Pero In ngayon, view of the enactment, it is already a crime against person. Anybody, it can be the member, it can be the PNP, it can be the guardian, it can be the DSWD. It is no longer exclusive to the victim herself. So, kumbaga dati, attorney, pag po halimbawang may crime na naganap halimbawa na rape under the old law, tinatanong pa po yung na-rape na babae. Halimbawa, ikaw ba yung magfa-file ng asunto o hindi? Ngayon, pagka sinabi niyang hindi o bantulot makipag-cooperate at ayaw, hindi pala siya pwedeng pilitin na mag-file ng case. At wala namang pwedeng ibang mag-file. Correct. So, under the amended law pala,
kung ayaw mo mag-file, motu proprio na yung pulis. Yes. Pwede i-file yung. Kaya pala may mga ganong kaso talaga na nagpa-prosper. Dahil yung pulis na mismo nagsampa ng kaso. Actually, prerequisite kasi yung victim diyan kung titignan mo eh. Kasi siya yung magte-testify, di ba? So parang Pero, testigo lang siya lalabas. But the difference is, and the big difference between the old and the new rape law in terms of prosecution, doon kasi sa old law, pag nawala na yung victim, sa una pa lang, naitago na o nawala na, hindi na makakapag-file. Hindi na magpa-prosper. Hindi na Wala papasok sa korte. Opo. Dito, kahit na wala yung victim at the initial stage, pwede yung umakyat hanggang sa korte. Ibang usapin na pag doon nawala yung private complainant, the victim herself or himself. So ayun, halimbawa po, nag-prosper. Tapos pagdating sa korte, for whatever reason, pagpalagay na natin na umurong yung mismong na-rape. Pwedeng halimbawang nagkaroon ng negotiation ng hindi alam ng state. Siyempre, hindi naman alam ng mga pulis yun. At hindi na po sumisipot sa hearing or whatsoever. Paano po mangyayari sa kaso? Since ang nag-file naman ng kaso, pulis, hindi naman yung biktima. Definitely. Tutuloy po ba yan? Tutuloy yun just to make sure that the private complainant is no longer interested. Because you see, under our laws, the rights of the accused is so protected under the Constitution. So probably normally rather, after 2-3 settings and the private complainant, the prosecution can no longer present any witness for that matter, including the private complainant. The court will have no recourse but to dismiss the complaint. Opo, kasi how can there be rape if the rape victim herself is not participating? Correct, and that cannot prolong, it will not prolong the trial because the accused will cry speedy trial. Siyempre po, right. opo. Kumbaga, both sides may Correct. karapatan din. Kasi kumbaga nga, kaya nga ang sabi, pagka po nag-cry for halimbawa rape, lumalabas dito, mas tama po ba yun? Mas binibigyan ng weight o credibility yung mismong taong na-rape. Kaya paano po ba ang bigat nung di po ba? Yun ang sinasabi nila. Kaya lang as we always discuss, it is very hard to prove the crime of rape. Dalawa lang yan eh. But it is also hard to accuse one of rape. May ganun tayong kasabihan eh. Just the same, pagdating kasi sa appreciation ng testimony, alam mo naman dito sa atin, it's only the court that appreciates. Unlike in the US, ang daming tao dito sa atin, iisa eh. What I'm trying to say is this, once a crime is filed, specifically if rape, what is material here is the testimony of the private complainant. Now, if really she was a victim in that in that situation, the conviction of the accused will be based on her testimony, on her narration, or on his narration. Sabi ko, di ba? On any private individual, and definitely the defense cannot rely on the weakness of the narration because the defense also has to prove the innocence of himself or herself. Tama po. Opo. Kumbaga, siyempre, i-deny niyan if ever, di ba? Ayan. Yan ang pinakamahina ron, yung alibi, isa rin. Ang bigat nun. Sabihin mo, hindi ko ginawa yan kasi nasa Mindanao ako. Assuming, for example, yung rape nangyari raw sa Luzon. Sabihin niya, nasa Mindanao ako for one whole month. There are numerous decisions by the Supreme Court. Ang sabi lang ng Supreme Court, it is not impossible for the accused to go to Luzon. Come back. Ay, naalala ko ito. Parang yung kaso po nung kay Hubert Webb. Naalala niyo po yan. Yung sinasabi niyang depensa nga niya na siya ay nasa Amerika nung nangyari itong krimen na to, kasi po hindi lamang po karumal-dumal na pagpatay po ang nangyari ron, may rape pa pong kasama. Yes. So, if my memory serves me right, sir, yung ganyang argument nila, it was presented during their petition for bail. Ayun. Ang sabi ng Supreme Court, if that is your argument, we cannot sustain that because there are no prohibitions on the part of the accused, then accused Webb, to go back to the Philippines and commit the crime. And then go back again. Sabi ng Supreme Court, dininay yung kanilang petition for bail before. But we all know that they were acquitted later on. Yes. DNA. Yeah, based on the DNA. Yes. Kaya pala lumalabas po talaga, hindi po strong yung alibi, lalo na po yung binabanggit nyo kung alibay lang po ang dahilan. Correct. Di po ba? Ayan, oo. Ang ganda. Yung pala, ayan. So mga kababayan, yan ang sinasabi natin. Ngayon, yung ikalawa naman, ito namang isang ito na may nagtanong naman sa atin, okay,
may padala ka ba sa pamilya mo na pinakisuyo sa kapwa OFW na umuwi? Hindi ito nakarating. May parusa ba ito sa batas? Kumbaga, isang OFW po ito na nasa ibang bansa, siyempre, noon siguro umuwi siya, nakipadala siya sa pamilya. Alam mo naman tayo mga Pilipino, usong-uso sa atin yan eh. Yung nakikisuyo tayo. Paano halimbawa kung hindi ito nakarating sa pamilya mo? Alam mo, tukayo, ganito yan eh. Di ba tukayo tayo? Naman, oo. Alam mo, ganito yan. Yung tanong niya kasi, very general. May parusa ba ito? Kung titignan mo, napaka-vague din, napaka-general din ng kwento. Nakisuyo lang Nakisuyo. siya. Hindi sinabi kung may kontrata. Tapos ano ba ang connotation ng parusa? Kaya una, sagutin natin sa punto de vista ng ano ba paniniwala mo? Yung bang ginawa mo ay mali o tama? Kaya parusa niya una, galing doon. Sa taas, syempre. Nag-uusap tayo ngayon sa batas. Meron bang ebidensya o wala? Una, kung meron siyang criminal liability, definitely, sa ganyang klaseng setting, wala. Kasi hindi lang nakarating, hindi naman sinabing pinag-interesan. And you cannot assume. Baka hindi pa lang na-i-deliver. Correct. Probably there was only delay. Tama po. Tapos yung delay, it does not always amount to bad faith, which will connotate a criminal liability on that part. But going directly to the question and attacking it directly, meron ba siyang parusa? Ang parusa niya dyan, kung sakasakaling mapatunayan ng taong nakisuyo na siya ay nagpadala, civil liability ang tawag doon. Babayaran niya yung halaga ng pinadala. At kung ano man yung perwisyong inabot ng taong naghihintay ng padala. Ayun. So, ang tanong dito, meron po ba itong tinatawag na crime na estafa, if ever? Depende yun sa kanilang usapan dalawa. Kasi kung ang sinabi lang pakisuyo ito, at ikaw tinanggap mo, pasok yun sa estafa. Pero kung simpleng padala naman ito, padala nito, as in, padala lang, wala siyang inassume na kahit na, ito, pakibigay mo lang sa pamilya ko. Without anything, how will you prove estafa there? Kung na-delay nga lang. Ngayon, kung hindi niya talaga binigay, probably you can add other circumstances just to prove that there was ill motive on his part. That will fall on estafa kasi misappropriation yun eh. It was only entrusted to him. Yung sinasabi natin kasing, maraming kasing forms ng estafa. Under Article 315, swindling ang tawag sa batas. Ito nga po yan. Pag sinabi mo kasing misappropriation, ibig sabihin, ang ibinigay sa'yo, what was entrusted to you, was not only the juridical possession. Meron tayong tinatawag na dalawang klaseng possession kasi yung juridical possession at yung possessory right lang. Parang pinahiram lang. Pagka pinahiram lang sa'yo and you have the obligation to return, ibig sabihin wala yung transfer ng ownership. That is estafa pag hindi mo binalik. Okay. Ngayon, pagka binigay sa'yo yan, sige, sa'yo na yan, pero ibigay mo sa kanya, hindi mo ginawa, pero sa'yo na yun, how can there be estafa? Binigay na nga sa iyo. Ownership was already. The ownership was already transferred to you. Correct. Ang tawag doon sa isa, possessory rights, isa juridical rights. Ayan, yan mga kaibigan magkaiba po yan. Mahirap lang Tagalogin to kayo. Pero pwede yun Paano ba to? Ano sabi mo doon sa... Yung isa, possessory right. Possessory right. Possession. Ano lang yun, not in the concept of owner, probably as an authorized representative. Juridical possession kasi, even the fact of ownership is being transferred. Kumbaga pinagkatiwala na ng buong buo. Ngayon, kumbaga prerogative na nung pinagbigyan, kung ito bibigay niya o hindi naman sa iba. Di ba? Yun ang pinaka-ano ron. Itong haba nga nito Tapos, meron siyang tinatanong kasi rito, ang banggit niya kasi rito, karaniwan sa mga OFW nga, yun na nga, nagpapadala ng mga package. Pag-package po ba? Considered po ba ito na may estafa rin? Sa company, is that what they are referring? So sabi niya, mga package o mga nabiling gamit sa abroad, sa mga pamilya at mga kamag-anak niya, sa pamamagitan ng pakikisuyo sa mga kasamang OFW na uuwi ng Pilipinas. Isa dito ay magandang ugali ng mga Pilipino na pagbigyan ang mga kababayan at tulungan sila sa pagpapadala ng nasabing package sa kanilang mga pamilya na nasa Pilipinas. May mga iilang mga kababayan na nakakaisip na umabuso at gumawa ng masama sa pamamagitan ng pagdispalko sa perang napadala o pagnakaw o intentional na hindi pagbibigay ng padala o package sa pamilya o kamag-anak ng kasamang OFW na nagpapadala.
ang ganitong gawain ay hindi lamang isang krimen na estafa through abuse of confidence na pinaparusahan ng under yun nga, yung binanggit nyo kanina Article 315 ng Revised Penal Code. At may parusang kulong pala ito. Oo. Ha? Hindi, Bigat yung kulong niya. oo, kulong kung hindi isa rin itong ground upang mapa-blacklist ang isang OFW sa POEA, pwede pala. Yes. Kasi yung crime committed, it involves moral turpitude, sabi nga nila. Ayun. So yung moral fortitude po nito. Turpitude, moral turpitude. Torpitude. Turpitude. Yan, moral torpitude. Involves the morality of a person. Iyon. Kaya napakahalaga po talaga dahil kumbaga, sa trabaho po, parang sinasabi natin kung OFW po kayo, syempre yung tiwala po, di ba? Correct. So pagka nabahiran po ng gano'n, kung nagawa nyo nga naman sa kapwa natin pang Pilipino, what more sa employment mo rin kung nagkataon. Alam mo to kayo, ang mabigat lang kasi dyan, halimbawa magkakakilala sila, di ba? Normally, ganun yung Yun ang siyempre. Pakisuyo. Ang mabigat dyan, paano mo patutunayan kasi na pinadala mo sa kanya? O yun nga pa At tapos sa kultura naman natin, makikisuyo ko, pirmahan mo naman. Ay, walang ganon. Yun. Oo. Kaya ang usapin dyan ngayon, yung patatayuin mong estafa pagdating dito. Naku, lalo nga naman pala mga kaibigan, Tokayo, kung ito ay nasa isang package. Correct. Halimbawa, itong nakilagay lang siya. Tapos itong package na ito mabigat. Hindi man lang din binuksan nung mag-uuwi. Siyempre, tiwala rin Yes. 'Di ba? Basta dali mo lang to sa amin. Ngayon, pagdating doon, tsaka hinanap, nasa na yung pabango? Nasa na yung sapatos dito na kwan? But essentially, sabi nga, yun nga, may abuse of confidence eh. Oo. It's another story how to prosecute it. Ako doon ako sa prosecution. There is no argument. Undeniable is the fact that estafa was committed. Swindling was committed. However, the big question mark is, can you hold him liable? Yun. Kasi do you have any tangible evidence to that Oo. effect? If what you did was to have those Items. yes, And set have it through an Yeah. ordinary carrier, Hindi, okay at least meron ko evidence. Correct. Kasi sa ordinary carrier, may checklist. Mhm. Unless gusto niyo makipagkwentaan sa kaibigan nyo, wala namang masama, di ba? Papipirmahin mo, no? Pare, eto laman ito ha. Pakipirma mo Paki naman. naman, ito. Kasi walang tiwala yung kumari mo na Oo, nagpapadala ko. baka mamaya sabi ni Kumari, kinupitan namin eh. Baka, di ba? Baka hindi nakarating. Di mas much At better. least meron na ebidensya. Totoo, alam mo, walang pinagkaibigan to kayo. Kasi sa totoo lang, alam naman natin sa airport, marami doon kumakana talaga. Hanggang ngayon ba? Meron pa rin? Marami. Marami pa rin. Marami. Kala ko nawala na. Sabi kong, Meron. bago na Actually, yan. yung isa nga lang naming kaibigan, nagpunta na Israel to. Okay. Nung nagpunta na Ito Israel, yan ha, sa bagong administration. ito na yun. Oo. Tapang nun. Kaya lang, ang nangyari, yung kanyang bagahe, hindi, pero sa Israel nawala eh. Okay. Kala ko dito. Nawala, may hindi matapang pa rin dito. dun, eh. Oo. Tapos, merong isang bagaheng binalik dito sa Pilipinas. Mhm. Kaya naman naibalik kasi yung name tag niya nandun. Okay. Pero hindi niya bag. Ang galing, ano? Hindi niya maleta yun. Parang So, hindi nilipat nalas mo. yung name tag dun sa bag niya. Oo. Siyempre, iba na laman. Puro sabon at shampoo lang ang laman. At least may bumalik sa kanya. May bumalik na bag. Oo. So, ibig sabihin, hindi lamang po dito sa atin, maging sa ibang airports, karaniwan po yan. Kasi may mga, hindi naman maiwasan eh. Nasa tao rin kasi. May mga Correct. ibang tao na, alam niyo na, di ba? Pero mabanggit ko lang. Mm. Alam mo sa Batanes, grabe dun ha. Have you been in Batanes? Yung meron silang honesty store ba? Ay, oo. Diba? Oo, Bakit balitang-balita kaya yun. hindi magkaroon ng ganun sa Manila o Oo. sa Quezon City? Tingin mo, posible yun? Dito sa atin sa Manila. Tingin mo. Ba't matawa ka? Ako tanong lang tao. Hindi, di ba? Pero totoo yun. Totoo yun. Kasi doon sa Batanes nga, susuklian mo sarili mo eh. At least madideklag yung mga korte na estafa ng theft. Totoo. Alam mo, napakaganda nga niyan ha. Bakit nga ba hindi? Simulang dito, di ba? Oo, mas maganda yan. Kung magkaroon tayo ng mga tinatawag na moralidad din yun eh. O, di ba? Di ba? At sino tingin mo dapat magpasimula? Tingin ko yung malalaking mall. At least malaki puhunan nila. Naman. Ano tingin mo? Pwede. Pag malalaking mall na ganyan, mas maganda kung Sana sisimulan. makakumbinsi tayo. Malamang wala Malay na mo. magnakaw. Malay mo. Di pagka nagkaganon na, ang ganda nun para Oo. sa atin. Di ba? Masama ano ko, wala na nagnanakaw pero wala na rin yung mga mall. Naubos ni puhunan. Wala na yung mga tinda, pinagkukuhan. Puro sukli na lang. Ayan, oo. Ngayon, eto pa, isa ha. Ang tanong naman dito pwede ka bang diretso sa korte na magsampa ng kaso para sumingil ng utang o kaya ipatupad ang isang kasunduan? Meron. Pwede Meron. yan? Diretso Meron ka tayo sa kasing korte. tinatawag na small
claims cases. Mhm. Meron siyang particular amount. Nung unang ininak yung batas na yan, if my memory still serves me right, if the amount of the claim is not more than 100,000, yung unang batas niya, kasi inamend na siya ngayon. Mhm. Pagka hindi sobra doon, pwede kang dumiretso sa korte. Now, unlike an ordinary action, ito mabilis to. Pag submit mo ng complaint, ire-require ka agad yung kabila, oy, mag-file ka rito ng sagot mo. Hindi pwede yung motion for extension of time. Yung mga dilatory tactics ba? Sometimes, talagang minsan naman talagang walang pangkuha na abogado, so hindi mo kagawa ng sagot doon sa demanda. Pero dyan, hindi pwede yun. Kasalanan mo pag hindi ka nakasagot doon. Kasi even the complainant himself, who is not that learned in law, nagsulat sa korte at pumasok na naging complaint, the court can entertain that and can require the defendant to answer. If the defendant will not answer, magde-decide yung court on the merits doon sa kanyang affidavit complaint. Unlike in an ordinary action, meron kang reply doon sa answer, may rejoinder ka, isa-set for pre-trial, isa-set, and so on and so forth. Ito, mas mabilis ang proseso. Mas expeditious. At saka mas, how do you call it? Mas hindi siya komplikado, mas simple lang ba? Mas simple. Simplified. Walang teknikalan ang laban. Kasi maliit lang yung amount. That the amount I previously mentioned was 100,000 less. 100,000 below. 100,000. Not more than 100. Na yan, if I'm not mistaken. And I'm really not that privy kasi hindi ako mahawak ng mga ganyang small claims. Small claims. Kasi mas pinagkakasundo na lang dapat yan hindi pinararating sa korte. Yun ang punto ko lang. Kumbaga, amicable settlement. Correct. Ang alam ko na yata dyan, not more than 200,000. Pasok pa rin sa kanila. Ayun. Naku, samantala, Attorney Tocayo, ang oras po natin ay 7:26. Abay, magbabalik pa po ang Payong Legal. Manatiling nakatutok sa 8try Media at 8try TV. This is 8try TV. Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest was established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. Your son is a remarkable young man. He has more in common with Einstein or Mozart than he does with us. Some of my clients are a bit dangerous. Why would your clients follow you? You're an accountant. Your son is a remarkable young man. He has more in common with Einstein or Mozart than he does with us. Some of my clients are a bit dangerous. Why would your clients follow you? You're an accountant. This program is brought to you by 8try Media Pro Incorporated. At nagbabalik pa rin po tayo sa programang Payong Legal. Ako pa rin po si Bernard Tan. At kasama ko po si Attorney Bernard. Ito, syempre, masilang ang aking tukayo po. Pansamantala po kami umupo para kay Attorney Peter Castillo. Ayan, mabalik tayo doon sa pinag-uusapan natin. Meron halimbawang isang kaso na itong taong ito, pagpalagay na natin na isyuhan ng cheque. Okay. Itong cheque na to ay in-issue sa kanya ng isang foreign bank. Nung isang tao na nag-issue sa kanya. Where was it issued? Saan in-issue? In-issue sa kanya dito sa atin, sa Pilipinas. So, kaya lang, ang nangyari po rito,
nung nai-issue na po yung cheque, di po ba may ilang clearing days po ba pagka foreign yung cheque mo? Hindi ako ganun ka. Mga 30 days po 30 ata. days. Kasi Okay. dito sa atin, 5 days. Mga 3 Three- days three to lang. 5 3 days, to 5 days. So kung ganun katagal, so bago niya nalaman sumabog o pumutok yung cheque, inabot na halos na 1 buwan. Okay. Ngayon nang bumalik ito at ang cheque ay lumalabas daif pala, insufficient yung funds. Okay. Okay, ngayon nagdemanda po itong taong inisyuan ng cheque. Okay. Umusad po ang kaso at nagtago po yung nag-issue ng cheque. Mabuti na lang kamo Pero after marami kong kilalang ganyan. Di ba kliyente ko yan? hindi. Hindi. Okay. So after a few years, nahuli po itong taong nag-issue ng okay. cheque. Kami Okay. nabasa yata akong ganyan. Ayan, oo. Paano ngayon halimbawa, kung nahuli siya at ang kanyang depensa ay hindi ako nag-issue ng ganyan cheque at hindi ko kilala itong taong itong sinabi niyang issue niya ng cheque. Pagkadating po ba sa korte, ano po ba ang magandang is it safe to say na attorney na yung checking hawak mismo ng taong inisyuhan, Ebidensya. ang ebidensya niya matibay na kung yun lang ang hawak niya? Sa usapin kasi ng bouncing checks law, Mhm. kasi when you issue a check which is worthless, basically, if the amount inscribed thereon Mhm. does na if that amount is not deposited in the bank or less than the amount Mhm. of what has been issued, worthless na kagad yung checking yun, di ba? Mhm. Pagka sa usapin ng BP22, the check itself and the act of demanding payment Mhm. and notifying the issuer, Mhm. rather the drawer, Mhm. that the check had been dishonored Mhm. for, say, insufficient Insufficient funds. or no funds at all. Mhm. Yung check itself and the demand for payment Mhm. is sufficient as Sufficient. evidence, As tangible evidence. Apo. But of course, siyempre, consider mo yung testimony nung mismong complainant. Nung complaint. Oo. Ngayon, kung sa usapin naman ng estafa, iba na yan. Hindi lang yung mga yun. Kasi the difference, I should clarify this. When you issue a worthless check, you are committing not only the crime, you are not only violating the provisions of BP22, Mhm. Batas Pambansa Bilang 22, or the act of issuing worthless checks, which I should state was already decriminalized. Mhm. You are further committing a violation under Article 315 again, which is swindling or estafa. Mhm. Kasi may pananadya. Oo. Dahil alam mo naman na yun ang worthless kaibahan niya. Yun yung Aha. kaibahan niya. Mhm. Dito sa estafa, as differentiated from BP22. Mhm. Sa estafa, dapat patunayan mo yung mali siya eh. Mhm. Yung intent, yung bad faith. Mhm. Mhm. Na yung sa simula pa lang, There was talagang may intention siyang Oo. lokohin ka. correct. Apo, Yun ang apo. saktong termino. Yung Tapos panloloko. halimbawa, kung halimbawa nga ang depensa ng tao hindi kita kilala at wala akong inisyong ganyan cheque. So, dito pa lang lumalabas na may bad faith talaga dahil Correct. dininay na nga niya yung existence ng tao na hindi ko yan kilala at wala akong iniisyong ganyan cheque. Mabigat dyan. Pag ganyan ang depensa mo, malinaw na naman niya, alibahin na naman niya. Mhm. Kasi na-issue ka na ng warrant, tapos yan ang depensa mo. Mhm. Hindi ka naman ma-issue ng warrant kung tingin nila na hindi tamang perma mo yun, hindi nang galing sa'yo. Opo. Sa baba pa lang, may probable cause May na probable. Kaya umakyat. Kaya yun. umakit yung kaso. Oo. Opo. Pagkadating po ba halimbawa niyan ang magiging let's say matibay na ebidensya ng prosecution is patunayan lang na ang pirma ng cheque ay pirma niya rin? At natanggap, aside from that, that's one. Mhm. Again, I repeat, as I have said a while ago, the written demand to Mhm. pay Mhm. and information on the part of the drawer that your check had already bounced. It was dishonored for non-payment or for insufficiency of funds. Ganun po. Yun yung mahalaga, yung dalawang yun. Absent of one, lusot to. Mhm. By the way, pag sinabi nating demanda na criminal case BP22 tong violation, previously there was this penalty of imprisonment. Mhm. May incarceration. As I have said, it was already decriminalized by the Supreme Court. The penalty normally now provided and legally provided by the courts once a person is found guilty of violating the provisions of BP22, it does not carry with it na incarceration, only penalties and fines.
Ganun po. Yes. Pero kung ano po ba normally na kaso ang tinatawag dito, estafa pa rin? Under ano naman to? 315. Okay. Kasi pagka nag-issue ko nga ng cheque, you are violating two laws eh. One is the special law, BB22. Previously, criminal law, ngayon decriminalized. Kasi nga pangit daw sa ating ekonomiya, which is true. Yung isa naman, ito talaga, criminal liability to under the revised penal code. So may kulong? Yun ang may kulong. Okay. Doon, disgrasya ka doon. Pagka nagsampa lang yung complainant sa'yo ng BP22, maswerte ka. So wala lang yun. Baka inaantok yung abogado nagsampa nun. Oo, kasi makakalis to. Walang kulong yun. Gagawin mo lang collecting agency yung korte, doon nagagalit yung mga courts. Kasi lumalabas. Kasi magbabayad kung di napunta sa korte. Doon sa korte mapupunta. Correct. Ayun. Di ba? Yes. Ayun, maganda. Tapos, isa pang tanong, tungkol din dyan sa issue na yan. Halimbawa, kung sakasakali bang para mapatunayan yung halimbawang pirma nung mismo nag-issue, meron bang rights? Halimbawa, kasi di ba napakahigpit ng bank secrecy law. Lalo na to kung halimbawa foreign bank ito. Meron bang halimbawa jurisdiction o power ang korte natin to let's say order the release of the records to prove that the check is owned by the one who issued the check? Parang ganun. Pwede yun, kaya lang masalimuot na yun. Kung ang tanong mo kung pwede yun. Ang tawag doon, subpoena ducesticum, subpoena ad testificandum, if you want some documents to be produced. Kahit po ito ay foreign bank? You can always subpoena if they have a branch here or if they have what you call a satellite office here. Kasi nag-ooperate sila sa atin eh. Ngayon, just to make it simpler, hindi komplikado, why do you have to get documents do sa foreign bank? All you have to do is to go to the NBI or to whoever is a handwriting expert, present him in court. Get a any photocopy or any signature, or you ask even the accused. Malay mo, natutulog yung depensa, napapirma mo. Kasi incrimination yun eh. O then you compare the signature. Ask a handwriting expert and present him as a witness. Yun yung tinatawag na handwriting verifier. Pag na-verify na kanya na mismo yung pirma na yan, hindi na kailangan nyo, mas simple ito. Correct. Sabi ko nga nung minsan, I had witnessed a similar case, although it's not for estafa, it's not a criminal case. Everybody in the court was so confused, saan kukuha ng comparison nun. Yun naman depensa, yun sa respondent, tayo object na object, incrimination. Bulungan kami. Pare, tignan mo yung konstansya. Yung minutes, lahat pumipirma doon. Doon mo ikumpara. Tayo na yun. Diba, after any court procedure, pipirma ka. Awa ng Diyos. Diba? Minsan kasi, yung pag-apply ng batas, of course, all the time, you have to consult the provisions of the law by the letter. Pero minsan may tinatawag kasing diskarte, diba? Common sense. Yun, sakto. Kasi galit pag iniisip ko walang common sense. Tama to kayo kasi baka nakakalimutan niya in any procedure, pumipirma talaga siya bago siya umalis. Siyempre, subconsciously, yung pirma niya, alangan naman ibahin niya. Sabi nga nila. Diba? Automatic yun eh. Correct. Diba? Wala sa objekan doon. Doon talaga yun. Iba yung you will ask him to sign. Pwede pa niyang ibahin yun. Kasi yun na yun. Pero yung automatic na, pakipirmahan mo nga ito. Wala na. Unconsciously Ang tawag nila dyan sa Tagalog, yung pagiging street smart, hindi rin tinuturo kasi yun. Yung depensa, kamot ay lagot kay judge. Ayun. Ayos talaga. Yan na nga. So yun nga yung sinasabi natin tungkol doon. So yun nga, pwede naman palang i-simplify. Kaya kumbaga, yung comparison lang ng tinatawag natin na signature, napakadali rin patunayan. So the weakest talaga na defense is an alibi and a denial. Di ba? So karaniwan po, pag ganyan po ang alibi at denial ang sinasabing depensa ng inaakusahan, malimit sa hindi, hindi po tatayo sa korte yun. Di po ba? Ayan. Samantalang, ito naman yung isa. May default ba sa proseso ng annulment of marriage? Ano ang epekto ng hindi pagsagot sa korte ng sinampahang asawa sa annulment of marriage? Halimbawa, sinampahan, di siya sumagot. Sigurado na ba na maaprubahan ang kanyang petition for annulment of marriage? Okay na? Tanong na? Yeah. Live to, no? Baka nakikinig Supreme Court. Hindi.
Live to. Sige. Under the provisions of the family code and the related jurisprudence, ang tawag dun sa hindi pagsagot deliberate or not, definitely it will connote collusion on the parties. It will be a ground for the dismissal of the petition. So everybody, kasi parang ang dating yan, nag-uusap tong dalawa. So it's up for the person who filed, the plaintiff or the petitioner in that case, who's asking for the nullity of the marriage. It's up for him or her to prove to the court that the other party, or he or she and the other party, has no agreement whatsoever that their marriage will be dissolved through this action. Because, as I have said, the mere act of non-filing of the answer on the petition, normally it connotes collusion kaagad. Or, these past few months or years, so to speak, yung non-filing of answer equals kaagad the respondent can no longer be found. He's no longer, or she's no longer in the Philippines. Ang rekurso ngayon, kasi dalawa lang yun, pag hindi nag-file yan, hindi niya nalaman o alam niya yan. Pag hindi niya nalaman, maaaring wala sa ibang bansa. Na madalas, wala siya rito, nasa ibang bansa. Madalas, yun ang sinasabi ng mga nagpa-file. Anong rekurso? Madidismiss ba? Ma-approve ba? Kasi ang tanong, sigurado na ba ma-approvehan ng kanyang petisyon? Sasagot ako dyan, pero hindi lang din yan yung magiging batayan para i-approve yung kanyang petisyon. Kasi maraming ground, pero kung yan ang pagiging batayan ng dismissal o approval, hindi. Kasi may rekurso pa magkakaroon pa rin ng jurisdiction. The court can still acquire jurisdiction. How? There can be personal service can no longer be undertaken because the other party is nowhere to be found. It's not here. What the petitioner will do normally, he'll ask the court to have the petition serve extraterritorial service through publication. Madugo na yun. So every page of the petition, including the annexes, ipapublish. So yung tanong niya na madidismiss kagad, hindi. Kasi may rekurso pa ipapublish yan. Kumbaga, gagawa ka pa ng mga hakbang to make sure na nalaman niya to. Yes, the other party was given ample opportunity and informed of the presence of the petition. Tapos, if in case nagawa mo na to, gaano katagal po? Halimbawa, baka may magalit sa akin. Teka muna, after pag ginawa mo tong sa pagpapalabas sa dyaryo, magpapa-advertise ka pa ba halimbawa, pupunta ka pa ba sa TV at mananawagan ka? Tayo, hindi advertisement yan, publication. Publication ang tawag. Normally, it's the Office of the Clerk of Court who determines which newspaper siya magdidikta. Kumbaga, dito mo ilagay sa ganitong dyaryo. Initial stage pa lang yan ng petition so that the court can acquire jurisdiction on the case and on the parties. Kasi yung isa meron na, nasa nag-file. Yung isang nawawala, hindi siya nakatanggap, i-publish mo yan. Parang ganun ang dating. Tapos, gaano katagal yung halimbawa, nakapagpa-publish ka? 1 linggo ba? No, once a week for 3 consecutive weeks normally. Wow, so madugo nga yan sinasabi mo on your part na ikaw ang gumagastos nun dahil ikaw ang nag-file. Gusto mo Tama wala naman nag-file na mahirap. Nga, yun. Kaya pala sinasabi, napakahirap ng annulment. Madugo talaga. Now, after 3 weeks talaga to kayo, halimbawa, nagawa mo na yan. Next move mo, nagawa mo yung 3 weeks na yan. So, ang ilang pa pong araw o linggo pa ba para masabing i-grant na sa iyo dahil may sufficient approved na to, parang ganyan. As I have said a while ago, initial stages pa lang to. So, meron pa? Yes, marami pa, boss. Wow. Kasi, siyempre, may trial pa. Mag-order hindi, kagaya nga nung wala siya. There will still be trial. Kasi even though without absensya, kung tawagin, wala siya. Because the public prosecutor, yung tinatawag baga nating piskal, and the solicitor general normally, so they will be the one to represent the Not necessarily. They will first conduct an investigation whether or not collusion existed. Yung pa rin kung nag-usap ba tong parties because marriage, sabi nga natin, it is a sacred marriage as a social institution, yung family, di ba? Kaya pinoprotektahan siya. Hindi ko lang alam yung epekto nito. May mga nagsasabi pa ngayon, divorce law. Ako, sa totoo lang, hindi ko maintindihan yun. Kasi may annulment na, may legal separation na. May divorce law pa sila sinasabi ngayon sa Congress. Yun nga, yun sa totoo lang, ngayon. ako'y nagugulumihan ba? Kasi
Yung annulment, kung sasabihin lang nila, ang difference nito sa divorce na they are advocating right now as a bill, di ba? Kung ang kaibahan lang nito, hindi na sila magre-require ng psychological incapacity na examination on the part of the parties. Kasi yung annulment natin ngayon, one of the prerequisites for that to be granted, you have to prove either of the parties is psychologically incapacitated. Mabigat yun. Kasi kailangan mo ng expert, doktora yun. Kung ang sinasabi nung, with all due respect do sa mga nag-advocate ng divorce law, kung sinasabi nila, ito yung iikutan nila, I mean, hindi na gagawing requirement para mag-grant yung mapawalang bisa yung kasal. That's basically Eh di maraming magdi-divorce. Ako, hindi lang yun eh. Ba't hindi mo nalang i-amend tong... Ito sa existing sa annulment law. Kaya nagkakagulo tayo. Sanda mo ka lang batas at Yun na nga. pwede mo namang gawa ng simple. Ito na nga, may existing, ba't hindi mo i-modify? Tama. Ba't gagawa ka pa? Oo. Tama ba ka? Yun na nga. Diba? May tinatawag na amendment at saka modification. Yun Diba? na nga. Na mas ma-simplify pa. Dahil nandiyan dyan eh. Baka magalit sa akin mga cause-oriented group. Pero ako yun sa akin, mungkahi ko lang. Kasi naguguluhan ako. Totoo yan. Diba? Tama nga naman. Pag sasabihin lang nila, ang panggugulpi, gagawin ng ground para mapawalang bisa ang kasal. Andiyan naman ang legal separation. Eh, di yun ang i-amend mo. Ilagay mo yung ground, hindi. Doon mo ipasok. Diba? Sumagot sila, di ikaw mag-congressman attorney. Sorry, wala akong balak. Ayos to kayo. Hindi, bali... Sinasagot ko na, baka sumagot sa akin. Hindi, yun namang isang klase. Halimbawa, sabi mo kanina, nowhere to be found. In other words, hindi naman sadya. Paano kung halimbawa delivery? Pero bago mo sagutin yan, mahaba-haba yan. Ang oras ay 7:45 na po. Magbabalik pa rin po ang Payong Legal. Manatiling nakatutok sa 8-Try Media at 8-Try TV. This is 8-Try TV. Lucky 7 Koi Productions Incorporated, in cooperation with Solera Resort and Casino, present Powerhouse, Pinoy World-Class Performers, spearheaded by former Journey frontman Arnel Pineda, with other performances by Michael Pangilinan as he sings Pare Mahal Mo Raw Ako, and the next big diva, Morissette, with a special participation of UK's X Factor finalist, The Fourth Impact, and Jampinoy Star Quest Grand Champion Mayumi and TOMS Band. Powerhouse, Pinoy World-Class Performers happens on October 28, 2016, 7:30 p.m. at the Theater Soler Resort and Casino. Ticket prices are at 7,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, and 1,200 pesos. Tickets are available at Ticket World. For more information, call 891-9999. Celebrating its 55th anniversary, Mapicon is headed to Bacolod. Be part of the national caravan together with Mapicon's 46 branches. Learn to keep your families and communities pest and disease-free. Get great deals on Mapicon's patented Filipino inventions for your home and the environment. Get in touch with any Mapicon branch and know about your local caravan stopover and special promos. Thank you for helping Mapicon accomplish its mission for the past 55 years. You're in control with Mapicon. Promo period is from September 5 to October 29, 2016 per DTI FEED SPD permit number 10849 series of 2016. This program is brought to you by 8-Try Media Pro Incorporated. At nagbabalik pa rin po tayo sa Payong Legal. Ayun po, si Attorney Bernard Masilang ay umiinom ng tubig. Huli-huli. Ayan, oo. So, ito po, yung kaninang pinag-uusapan natin kanina bago tayo nag-commercial. Ano ba karon? Ang dami na natin pinag-usapan. Oo nga, ang bilis eh. Ang bilis ng oras. Ganito, di ba, sabi mo kanina, yung isa hindi sinasadya. Talagang wala rito. Nasa ibang bansa pala. Annulment pa rin ito. So, paano kung may collusion? Halimbawa, alam niya, pero talagang hindi siya sumasagot. Alam niya. Alam nung isang party. Alam nung isang party, kasi hodang parang tila ba'y parang nagtatago at ayaw mag-respond. So ano po ang repercussions? Legally. Legally pa. Legally. Pag may collusion, dismiss yan. Because we protect the sanctity of marriage. Yun yun, dismiss yan. Hindi pwedeng mag-usap. Ano yan, pagka napasok ka, iluluwam. Yun yun. Ito pala pumapasok yung sinasabing. Merong katapat na kasabihan yan. Kasalanan mo.
toink. Yun yung sinasabi nga na ang pag-aasawa ay hindi kaning na mainit na isusubo mo pag ikaw'y napaso ay iluluwa mo. May Diba? bago, may karugtong pa yun. Ano pa yan? Pwede mo na maisuka. Kung di mo, matagal nga lang, masakit. Yun yung mga annulment. Yun ang mabigat nun, ano? Isusuka mo. Masakit sa dibdib nun. Diba? Pero halimbawa nga so kumbaga lumalabas talaga rito in order halimbawa for an annulment to prosper, talagang kailangan agreeable on both parties. Diba? Pag agreeable nga, collusion yun eh. Hindi, ibig sabihin, paano ba yung, halimbawa, you both agree na hindi na talaga magwo-work yung marriage, so kumbaga, pipirma agad yung isang side, parang ganun po ba? Ganun, eh. Hindi kasi one has to be declared, or both parties has to be declared as psychologically incapacitated. Ikaw ba papayag to kayo? I-declare ka psychologically incapacitated. Encompassing yung phrase na yun. Hindi lang ibig sabihin nun, tamad ka. Hindi lang ibig sabihin, hindi ka marunong sa kama. In general, kumbaga. One of the parties should be proved in court. It must be testified to by an expert. That one or either of the parties or both is suffering from psychological incapacity. Napakahirap pa naman yun. Correct. Kaya nga sabi nila, di ba, may bill dapat divorce. Ayoko na. Hindi, gusto ko kasi yung marriage, di ba? Oo, kasi nga naman yung sanctity. No? Correct. Diba? At tama naman yung Katoliko tayo eh. Opo. At saka, we are the only Asian country, di ba? Correct. Na who still ino-honor nga ang marriage as a yun kumbaga talagang foundation of a family. Correct. May pumapasok sa isip ko pero hindi ko nababanggitin, baka dumami kaaway ko. Kanina yung mga nag-a-advocate ng divorce eh. Di ba may nag-a-advocate din ng same-sex marriage? Ay, meron. Pero wala naman sa tanong, ano? Hindi, pwede natin pag-usapan yun. Kung may tanong ka. Hindi. Kasi ang tanong nga dun, kasi di ba napapansin mo sa Amerika nga, di ba? Meron ng may mga state na allowed. Correct. Na same-sex marriage. Correct. Ngayon, dito naman po sa atin, medyo nagsisimula na yan. Gumugulong na. At bukod dun, yung paggamit nga lang ng banyo eh. Correct. Meron ng tinatawag na, ano po ba tawag dun? Yung male, female, tapos yung gitna DTAC ba? non-gender, yan, tinatawag na comfort rooms. Ano ba sa Tagalog yung non-gender to kaya? Walang kinikilalang, neutral siguro. Ang hirap i-describe. Pwede sabihin DTAC, parang bagay, no? Hindi naman pwede, oo. Pero anong tanong natin doon? Yung legality na? Yung legality. Halimbawa, kagaya nito, sa palagay niyo po ba, etong batas na to, halimbawa, nakahanda po ba bilang isang katolikong bansa yung ating, di ba? Parang ang tanong mo kung nakahanda bilang Katoliko. Oo, dapat sumagot niyan, pare. Hindi ako pare. Gusto kayo, ikaw talaga. Hindi parang sa batas, sabit yun. Sabit Kasi marriage is, ang lino, Article 1, Family Code. Marriage is a social contract between a man and a woman. Wala sinabing between a man and a non-gender. Or woman and a non-gender. So, lumalabas dito, basit sa pagkakasabi mo niyan, tila ba sasalungat na to dito sa family code na sinasabi Even niya. the Constitution. Kinikilala ng Constitution yung family as a basic social institution. Kaya nga. So, kumbaga, yung batas na yon parang hindi parang lumalabas na hindi lang siya basta ordinaryong law, may tatamaan ka pala. Correct. Na mas malalim. Correct. Na tinatawag. In effect, it will amend the general laws that are existing. Even the Constitution will be affected. Kasi sabi ng Constitution, family is a basic social institution. Ang family na kinukonsider sa family code, that which is established by a man and a woman. Hindi naman sinabing between non-genders. I don't have anything against the non-gender. Yeah, gano'n naman talaga. Dami kong kaibigan na ganyan. Yung gumugupit sa akin, kamukha ni yung nasirang Dolphy. Pero ang bait nun. Kasi ano naman yan eh. Hindi naman siya nagsabi sa akin na gusto niya yung same-sex marriage. Ang gusto lang niya may kasama siya. Companionship kung tawagin. Kasi nausa yan lalo na sa mga bansang Europa, sa Amerika, talagang nililegalize nila na tila ba parang malaking issue talaga. At noong mga panahon nga na yun, kung maaalala ko, meron isang bansa dito sa Europe na naging issue rin yan na talaga bang yung effect, social... Yung All-Stars, nalipat ng state dahil dyan. Naalala ko yun, yung game ng All-Star, nandahil dun. Kasi nga yung... Sa CR nga, yan, dahil doon sa protesta ng mga tao rin na nando doon. Pero mo, iyan lang. Naging isyong malaki. Kasi kumbaga talaga naman, ang pagrespeto naman natin sa
ito, doon papasok. Katauhan yun Katauhan talaga eh. Oo, eh. Pero pag dinala mo na doon sa level ng usapin na may mga existing laws kang tatamaan, how can you now reconcile o yung talagang pass this without affecting the other at the same time? Eh, yun nga binanggit mo sa akin na simbahan dapat ang sumagot. Eh, sa totoong buhay lang, alimbawa, hypothetical na ipasa ito. Pag alimbawa lang wala naman tayong inaano rito, naipasa. Does that mean na legal na di ba? So pwede rin tayong pakasal sa isang halimbawa sa simbahan gusto natin. Eh ang tanong, will the halimbawa yung Catholic Church halimbawa lang po, eh may batas ng ganon. Will they subject to the law of the land? And pwede ba niyang o tanggihan? Okay lang na sumagot ako ngayon sa'yo. Parang tanong, do you want me to go to Rome to study Roman ka, ano? Hindi. Bilang sa batas, halimbawa, may karapatan ba yung simbahan na, kahit may batas tayong ganyan, hindi ko pwede kasal yan? Article 2, Section 8, if I still remember it right, the separation of the state and the church shall be inviolable. Yet, yung sinasabi mo kasi, sabi ko nga, pag nagkaroon ng batas, in effect, it amends the general law, di ba? Yes. Always remember this saying, what may be legal is not always moral. Correct? Tama po. Kaya depende na siguro sa iyong katauhan, kung ano ka man, kung katoliko ka, kung Muslim ka, o ano mo pa ng iyong kasarian, it's how you would interpret the prevailing situation. Kasi ang bigat nun, man and a woman, yun ang kilalakihan mo eh. Parang atang may nangyaring issue yan dito naman sa Amerika. Naalala mo yung pastor na tumanggi, ikasal yung... Eksakto. So, kumbaga, yun din ang pinapoint out niya. Base sa kanilang doktrina at reliyon, yung kasi paniniwala nila, may batas ngang ganon, parang lumalabas, di kami saklaw ng batas na yan. At ang magiging angkla na nun, it will be legally anchored. In the end, I have the right because I am an individual. I have the right to live. I have the right to life, liberty, and property. And this includes the right to life. Yes. Yung pagkilala mo sa aking kasarian. Ang lalim nun. Pero yun. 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 Pagkilala mo sa aking katauhan bilang isang individual na humihinga. At pag tinanggal mo sa akin itong aking karapatan na manampalataya sa kung saan man, para mo na rin akong binawian ang buhay nito. Para mo na rin akong ikinulong. Tama. Sabi nga nila, patayin mo na lang ako kaysa ikulong mo ako. Kaya marami namamatay ngayon. Hindi, wag. Mali yun, di ba? Mali comparison. Maling comparison. Anyway, yun lang to kayo. Yan, oo. Nako, yan nga yung binabang... Nadadala ako sa'yo. Hindi, maganda yun. Kasi kumbaga, mainit na issue rin yan. Dahil nung na-brought up mo, tamang-tama ka riyan. Pero kasi, wala ka na oras. Opo. Yun ang mabilis dun eh. Tapos, ang sinasabi pa natin dito, since tayo nga ay isang Catholic country, so maraming, at nasa demokrasya tayo, kaya nga ang sinasabi rito, you may agree to disagree. So lumalabas dito, not necessarily tama ka o mali siya. Pero ang mabigat nga lang dito, yung tama ka, yung pagdating naman sa batas, ang dami na natin pong batas dito, na kung tutuusin, hindi na kailangan ng bagong batas para i-amend o dagdagan yung batas para lalong tumibay, di ba? Pero yun nga kakaibang special law na tinatawag dito na marriage upon that. Yun ang medyo masalimuot talaga siguro sa ngayon, no? As part of it. Kasi ang parang lumalabas din dito, if ever legalized na to, that means lang na halimbawa kung ikaw man foreigner, pwede ka magpakasal sa Pilipinas. Halimbawa kayo di ba, member ng halimbawa between halimbawa a man and a man. Pero kayo nagmamahalan, ino-honor yan. Diba kaya nga sa Amerika, halimbawa, doon sa state nila, hindi pwede. Doon sila ngayon tatakbo sa kabila dahil bukas doon. Kilala akong Pilipino, tumatakbo ron. Dalawang Pilipino, tatakbo ron. Kasi bukas nga doon ang kanilang kultura at talaga doon, pakiramdam nila, legally kasal talaga. Kasi may papel. Na-hit mo, kultura. Yeah. Kasi yung pag inamid mo yung batas na yan, basically, binabago mo yung kultura ng tao. Mabigat yun. Hindi ko sinasabing hindi dapat o mahirap o imposible. Ang sinasabi ko, mabigat yun. Kasi parang ano yun nakagawian mo na, pagising mo, magdadasal ka, magtututbrush ka. Pagising mo. Pero ngayon, ang gagawin mo na, pagising mo, hindi ka muna magdadasal, magtututbrush ka muna, punta kang banyo, magdadasal. Parang ganun ba? May babaguhin ka sa normal na routine ng buhay mo. At yun na maaaring maka-apekto in the long run. Ayan. Nako.
Ayan, naku, naubusan na tayo ng oras. Naku, ayun ang sinasabi natin eh. Naku, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Naku, Attorney Bernard Masilang, pwede na ho tayo magpaalam habang yan. Papaalam na. Maraming salamat po sa inyo. Sana may natutunan kayo. Kahit ganun lang. Ayan, baka may gusto kang batiin. Batiin para artista, brad. Pwede si Kalayaan at si Katarungan. Ayan, si Kalayaan at si Katarungan. Ako, kamusta kayo tsaka dyan? Si KM yan. Ayan, tsaka si KM. Ayan, good evening po sa inyo. Ayan, nako, at ako naman po, si Bernard Tan, ang kakampi sa katotohanan at katarungan. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin dito sa Payong Legal in behalf po ni Attorney Peter Castillo. Abangan niyo po ang susunod na programa, ang Radyo OFW, ni Miss Hana Sinieres at ni Miss Bing Comiso, pero wala po ata si Miss Hana, ay si Joey Falcon po ang upo para sa kanya. At kasama niya siyempre si Miss Bing Comiso. Ayan, abangan niyo rin po ako bukas sa programang Kakampi, alas 8 na umaga hanggang alas 9 na umaga. Dito lamang po sa A-Try TV, ang himpilan ng bawat Pilipino. A-Try Media Pro Incorporated. This is A-Try TV. Ang mga programa ng A-Try Media Broadcasting Network ay napapakinggan sa DZRJ 8:10 AM, Radyo Bandido, Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At napapanood sa Cable Link Channel 7, Lunes hanggang Linggo, alas 5 ng umaga hanggang alauna ng madaling araw. Para sa inyong mga komento, suhestyon at hinaing, mag-text sa 0977-631-0607 o sa 0949-570-8003. Maaari din tumawag sa mga telepono bilang 412-0288 at 997-7589. A-Try Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ito ang DZRJ 8:10 AM, Radyo Bandido, A-Try Media. Sa bayang napapanood sa A-Try TV, Cable Link Channel 7, A-Try Media Broadcast.